Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Jago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Ako po yung kahapon, si Hana. At meron pong part 2 ang aking story. Diba niloko po ako ng boyfriend ko? Tapos pinagpalit ako sa best friend ko. Nahuli ko sila, diba? Naalala nyo ba yon? Basic. Boys at the back, naalala nyo yon? Basic! Tumulo si Coach. Matapos po yon ay, di ba gusto po ako ulit kaibiganin ni Sheena? Naalala niyo yon? Basic! Pagod na. Pagod na. At syempre, naalala niyo ba gusto makipag-ayos ni Doms? Ang kapal niya! No way! Ayoko na. Call and tits. Kahit panay chat at tawag. Kaya ang ginawa ko, nanlalaki ako! Woo! Love it! Palakpakan may kasamang sigawan. May Afam, tapos may Pinoy. So talaga kasabay ko silang lahat. At one time, dahil hindi ko po pinapansin si Daniel na nanloko sa akin ay si Doms. Ayun. Yung Pinoy pala ang pangalan nun si Daniel Tandaan nyo Okay, Mars! Ano bang narration? Ano to? May quiz ba? May quiz mamaya. Boys at the back. Trixie, mag-isala ka lang, girl sa back. Hindi mo sure kung girl. At one time po si Daniel, yung Pinoy ko na betching, ay pumunta sa bahay. Sino yan? Ano ba naman tong mga parcel Ay. na ito? Walang tigil sa pagdating. Oh, Ay, tita. Kumusta po? Daniel. Si Oh, Daniel. yes, Daniel. Kumusta po kayo? May dala po kong Oy, pagkain. ang dami naman yan, tas may flowers pa. Yes. Eh, gusto kaso, ko lang bumisita sa alam anak ba niyo. ni Hana na dadating ka? Actually, surprise ko lang sa kanya to, tita. Sige. Atay lang po ako dito. Maganda lang. Oo, sige. Pasok ka muna, hindi. Pasok ka muna. Pasok ka sige muna po. kung ine-expect ka naman ng anak ko Sige po. Salamat po. Okay, pasok ka dito. Hana! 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 May bisita ka. Ito na yung inaantay mo yata. Ma, sige po, mag-aayos lang po ako. O sige, ako muna ang bahala kay Daniel. O Daniel, apakagwapo mong bata siguro. Kasi sino ka mukha mo, mama mo o papa mo?
Sabi nila, tita, kamukha ko raw yung tatay ko. Oh, hindi. Ito sa malaking pandaraya. Buti na lang gwapo ka, nakakainis ka eh. Oo. Eh, napakalaki naman ng flower. Hindi ba mahal yan? Mga 7,000 yan, tulips, no? Oo. Well, siguro mga gano'n. Teka lang ha, may tumigil sa tapat. Baka parcel na naman yan. Teka lang ha. Silipin ko lang, dyan ka lang. Oh, Hi, it's me, Johnny. Johnny Sins. Johnny Sins. Johnny Sins. Okay, wait. ChatGPT, help me. Johnny Okay. Sins. Hi. What are you looking for? I'm here for your daughter. Hannah. How do you know that I am a daughter? Do I look like a mom You're right. already? You're a mom. You're a mom. You're a mom. Oh, are you? I'm looking for your daughter. Why? How do you know my daughter? Are you a scammer? No, we are. Mike. We have relationship. What's your relationship with my daughter? Boyfriend. No way. Wait. Let me clarify that to my daughter, okay? Wait. Stay there. Hana, open the door. Hana. Oh, ano po, ma? Di pa po ako busy. Si Daniel po ba? Pinagkape muna. Hindi yun ang problema ko. Si Daniel andun sa sala. May dumating pa. Ang pangalan Johnny Sins. Boyfriend mo daw. Anak naman, anong pinagagagawa mo? Sino yon? Oh my God, ma. Andyan din. Paano na trace ni Johnny Sins yung bahay ko? Bahay natin. Oh my God, ma. Wait lang. I-chat ko lang po, sabihin ko wala ako dito sa bahay. Ay, naku ka bata. O sige, ako munang bahala. Kayang-kaya kong lusutan yan. Hello, Johnny Sins. Yes, mother. There's no Hannah here. Oh, come on. I've been here. But I have here. My name is Poklay. Oklay. I'm single. Oh. I'm widower. Automatic pass. Why? I'm a widower. I'm available. It's okay. I saw you in Bumble. Oh no, statue? I swipe left. But you trace me, ha? There's no Hannah here, Johnny Sins. Come on. Come on. There's Hannah. There's no Hannah here. I will go to NBI. How did you trace the house of Hannah? Oh, there's someone again. Hi there! Yes? What are you looking at? I'm looking for Hannah. Oh, Hannah again? There's Bangladesh. Bangladesh. Oh, wait, my English. Low signal. 3G only. Wait. How do you know Hannah? There's no Hannah here. Hannah is my girlfriend. I am from Bangladesh. Bangladesh. How did you meet her? Chat. Chat. GPT. You typing, ah? Okay, yun. Hannah. I need Hannah. Hannah. Wait. Maktum. Wait, stay there. Johnny Okay. Sins and Maktum, stay Maktum. there. Shoot! Ana, buksan mo ang pinto. Oh ma, hindi na po ako lalabas kasi si Johnny Sins sigurado siya nandito yung bahay. Paano kaya to? Hindi yun ang problema. Isa pang problema. May isa ka pang apam. Asia naman to. Tama ba? Bangladesh, sure. Anong gagawin natin? Ano? Lalabas ka pa ba? Huwag ka nang lumabas dahil mapapahamak ka, anak. Mga kakatihan mo, mga yung kifi mo talaga, apakakate. Ako na bahala. Diyan ka na sa kwarto. Opo, makain na pong bahala. Hindi po ako lalabas kasi sasabit po ako, ma. Okay. What's your name? Rectum. Do I look like... Do I look like Lubot? Why you know lubot? Bangladesh sa Bisaya.
Rectum Mac... Mactom! Sorry! Ah, Sorry, it's typo error. Typo error. okay. Wait, sana. There's no Hannah here. I told you already. Oh, come I will on. call the NBI. National. Okay, I will. I go. Okay, bye. Ay, Bye. excuse me, where's Ana? Johnny Sins, you're not welcome here. In the name of... No, I will stay, Ana. No. Go away. Go away. You both, go away. At yun na nga po ang nangyari, nagkasabay-sabay yung mga lalaki ko. Pero, alam nyo po, itong si Daniel, talagang porsigido siya, yung Pinoy. Go. Go. Okay lang. Alam ko naman, marami kang boys. Sorry, hindi Pero- ako nakalabas noon na. Pero Okay yun, lang. hindi na yun maulit. Pero Daniel, thank you dun sa mga flowers na lagi No mong problem. pinapadala. Ha? Basta ikaw. Oh, hindi. Ano? Ano? Malaking pagmamahal. Kasi mahal kita. Tanggap ko yun. Paano mo... Kung sino man sa amin ang pipiliin mo, may pinili ka naman na sa amin, pero okay lang. Basta kung mapili mo man ako, hindi mo yan pagsisisihan. Intindihan mo? Pero kailangan ko pang patunayan kung mahal mo talaga ako kasi mahirap na magtiwala. Sorry Naintindihan kita. Sorry. Wala Sana man hindi ka naman. nagmamadali. Makapaghintay ako. Pinatunayan po ni Daniel na totoo at sincere siya sa akin. Nakita ko naman, Col, at alam niyo po, hindi nagtagal ay nag-asawa na po kami. Seryoso talaga si Daniel. Nag-propose po siya sa akin. Ano to? Will you marry me? Para sa'yo. Mahal na mahal kita. Nagpo-propose ka ba? Hana, pakasalan mo ko. Agad-agad, bago pa lang tayo, baka magsisi tayo pareho. Hindi mo pagsisisihan yan. Ako hindi ko magsisisi. It's a yes. Of course naman. Salamat. Ako na. Thank you. Mahal naman kita, Daniel. Mahal na mahal kita. Yes, I will marry you. Salamat, anak. Pagkatapos on call and tits ay hindi na po ako nagloko. Girl, bakit? Ay, rectum Ay, ba yan? nagtinuna po ako kay Daniel. Dala lang naman yun ng heartache ko gawa ni Doms dati. Pero yun, seryoso po si Daniel kaya sineryoso ko din siya hanggang naging masaya po ang aming pagsasama at nagkaanak kami. Si Daniel, tinuruan niya po ako mag-asikaso ng mga negosyo namin. Hindi po kami kayamanan, pero sobrang galing niya talaga at thankful ako kasi good provider siya. Sobrang bait po at mapagmahal sa pamilya. Isang araw, masama po ang pakiramdam ni Daniel. Kaya doon sa tindahan namin, ay ako lang po ang dumuti para makapagpahinga siya. Sinama ko yung anak ko at saka yung yaya. Si Daniel, nagpahinga muna sa bahay. Pero may kutob ako. Kaya,
Pauwi lang ako ha. Masama. Okay, ma'am. Ba tropa kita? Hindi, nagyaya na ako. Racket. Rumakit ako. Sige, iwanan ko lang, Ako na Trixie. bahala. Ikaw O, sige. muna ha. Bumalik ka na doon. Kasi may Ay, kinukutuban ako naku. eh. Basta Ha? ganyan yung kaba mo, baka nang Oo. babae na naman yan. Kaya nga eh, pero sana na wag naman. Yung iba kasi niya nagkasakit-sakitan pero ng babae Sige, pala. sige. Okay, bye. Oh, umuwi ka na. Ingat ha. Bye. Iba talaga yung kutob ko. Sana. Ay, Lord, help me. Gusto ko yung pinto. Mahal? Mahal? Umalis ba siya? Bakit ang tahimik? Di umaandar. Umaandar naman yung aircon sa kwarto. Mahal? Saan ko nga? Bakit nasa sahig si Daniel? Daniel! Daniel, Diyos ko! Diyos ko, bakit ka nasa... Daniel! Daniel, gumising ka! Ang putla mo! Daniel! Daniel, tulong! Napalagay ng asawa ko nung... Dok! Ma'am, pasensya naman pero... Bakit tinigil niyo na po yung pag-ano niya, revive niyo sa kanya? Dok! Wala na talaga siya, ma'am. Kaya ginawa na po namin ang lahat, ma'am. Wala po talaga siya. Wala na po. Hindi pwede, Dok. Mabait yan si Daniel eh. Mabait. Mapagmahal po yung asawa ko. Hindi po siya pwedeng mawala. Dok! Tulungan. Dok, ibalik niyo pa. Papilitin niyo. Parang awa utang na loob. Nalulod po ako sa inyo. Please, buhayin niyo pa po Wala yung... na talaga, ma'am. Pasensya ka na, ma'am. Daniel! Hindi to totoo. Hindi to totoo. Hindi to totoo. Hindi to totoo! Daniel! Bumalik ka, Daniel! Metro's #1 Love Radio. ベーシック